get into it. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So, yung gagawin natin ngayon magmumukbang tayo. Yung nakita ko sa YouTube to, sa internet na magmumukbang sila. So, hindi ko alam kung gusto ba to. So, paano nga tayo magmumukbang kung wala namang pagkain? Pero pagkain natin. 3, 2, 1, go! Yan guys, so sa gilid ko, yung si kuya, tinatakam po siya. Sabi ko, spaghetti, spaghetti, spaghetti. Sabi niya, siyempre, chicken joy muna tayo. Ito naman yung burger steak. Kailangan po dito ng rice. Hindi ko pinubos yung rice.